In this video, you will be able to learn how to rank your videos in YouTube. So stay tuned. What's up madlang people? This is your boy here, Louie Imcho, ang creator ng channel na ito. So welcome to my channel! Guys, sa YouTube, dito tayo kumikita. Kaya kailangan mag-rank ang videos mo dito sa YouTube. Kung hindi man ito first, kahit mag-rank ang videos mo, kahit top 10 man lang, okay na rin yun. Yung kapag nag-rank ang videos mo sa isang specific na topic, siguradong magkakaroon ka ng maraming views dito sa YouTube. Kaya narito ang mga dapat gawin upang mag-rank ang videos mo sa YouTube. Number 1, gumawa ka ng searchable content. Gawin mo yung videos na usual na hinahanap ng mga tao. Number 2, make it more very interesting. Siyempre, dapat yung videos mo very interesting at hindi boring. Number 3, make compelling thumbnails. Kung napakaganda ng pagkagawa ng thumbnails mo, very interesting ito sa mga tao at usually mag-click ang mga tao dito. Take note, ang retention rate ang dahilan kung bakit nag-rank tayo dito sa YouTube. Kapag ang videos mo ay very boring at not interesting, patay ang retention rate mo. Take note uli, kapag mataas ang retention rate mo within 48 hours, malamang suggested ang videos na yan. Congratulations sa iyo. Siyempre, ang pinakahuli, number 4, gawin mong maganda ang iyong content, kaaya-aya, mataas ang retention rate, at higit sa lahat, importante, informative, entertaining, at yun lang po. Maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang topic na ito, please like, thumbs up, and then hit the notification bell for more videos na kagaya nito.